The next problem po natin is problem number 17 and problem number 18. So, medyo ma-araw-araw, kaya mas maganda yung uh, kuha natin. So, problem number 17, no? So, integral ng second squared square root of x all over square root of x dx, no? So, ang gawin natin dyan is ilayte natin yung, yung square root of x. Ngayon, uh, after that, kunin natin yung derivatives nito. So, that is du square root of dx all over square root of x, no? So, uh, meron pala 2 dito. So, sorry, sorry. Meron yung 2. Kalimutan natin. Uh, 2. so, ang gawin natin dito is, uh, tawag dito, uh, kunin natin yung in terms of dx kasi in terms of dx yung kailangan natin. no In terms of dx. So, gawin natin, ang gawin natin dyan, Uh, i-isolate natin. So, simply, eliminate na lang natin itong ano natin para mas madali natin. So, gawin na lang natin. Uh, gawin na lang natin itong ano ba tawag dito? kalimutan ko lang so pwede magiging 2DU using elimination DX square root X pwede mag-multiply both side by 2 so kapag binalikan natin yung problem that is second square root of magiging ano lang ito no? ang magiging U na lang I think U na lang ito di ba? So, siyempre yung ginamit natin substitution which is yung U so multiply sa DX which is yung to the U. Uh, yan. Kung wala na kasi yan, kasi kapag dinivide mo kasi yung, ano ba tawag dito, pag dinivide mo kasi yung isang radical, eh, isang radical, sorry, sorry. <laughs> Pati ko na ano rin. Mawala na kasi ito, kasi di-divide mo dito. So, wala na yan. So, divide mo lang sa square root of x, so wala na. So, natira dito is yung square root of x na lang. So, ngayon, pag sinimplify pa natin yan, so, itong second is called, pwede natin gawing Uh, tan u no yung is yung ano ba tawag nito ano bang integral nung ano pala yung integral ng secant is called is tangent of u so that is multiply mo sa to magiging 2 tangent ng u plus c so gawin na lang natin balikan natin yung value ng c ibalikan natin yung value ng tan yung u ang u natin square root of x plus c so this is the final answer of problem number 17 so natanggal lang yung square root of ano oh, natanggal lang Tanggalin yung square root of x dito. Kasi, pag dinivide mo kasi sa all over ng d, which is ang divide, ang ano ang, kasi nito is uh, 2 square root of x. So, kaya may square root of x dito. Pero, matatanggal yung isa. So, ang matira lang dyan is yung u, which is yung ginamit mong substitution. So, doon tayo sa problem natin sa number uh, 18. 18 ba tayo? 17, 18, tama, 18. Number 18 na tayo. So, that is sine to the 7, cosine theta, di theta. So, gamitin na lang natin yung u, dyan is yung sign. So, sign theta. Kasi madalas sa alphabetical ng trigo is nauna yung sign bago yung cosine. So, ngayon, ang gawin natin dyan is kunin natin yung derivative. Ang derivative ng sign is cosine. Kasi hindi naman sa integral, no? Unlike kung integral kasi negative cosine. So, balikan natin yung problem. That is integral ng sign. Kaya lang ginamit natin yung sign na u. So, u to the 7 na lang. To so, cosine ng theta, d theta, no? Uh, so, ang d theta natin dito, sorry sir, ang d theta natin dito is magiging du all over cosine ng theta. Bakit? Kasi, i mo both side by cosine nito sa dito. So, magiging du all over cosine. So, matatanggal itong cosine nito. So, ang natira dito is integral ng u to the 7 du. So, using power rule lang, so that is u to the 8 all over 8 plus c. So, ibabalik mo lang yung uh, babalik lang natin yung u na sine kasi sine yan. Galing, di ba? sin of 7 of theta plus c so this is the final answer of the problem natin sa number 18 18 to 18 to no so 18 so proceed po tayo sa problem natin sa 19 and 20 so hanggang 26 siguro tayo dito mag-stop no so yan yeah.